Garud, request ni nanay mo. Okay, from John Mark to Lourdes Pastor. Paboritong amin, dahil di nagawan nga manong. Wasn't really sad the way they said goodbye. Or maybe it just hurt so bad she couldn't cry. He packed his things, walked out the door and drove away. And she became the girl from yesterday. He took a plane across the sea to some foreign land. She stayed at home and tried so hard to understand how someone who had been so close could be so far away. And she became the girl from yesterday. She doesn't know what's right. She doesn't know what's wrong. She only knows the pain that comes from waiting for so long. And she doesn't count the teardrops that she's cried while he's away, because she knows deep in her heart that he'll be back someday. By the phone, talking to a memory that's never coming home. She dreams of his returning and the things that he might say, but she'll always be the girl from yesterday. Yeah, she'll always be the girl from yesterday. From the record, we never broke up. We just had a 40 years vacation. Eto lang na. It's another tequila sunrise, staring slowly across the sky. Said goodbye. He was just a hired hand, working on a dream he planned to try. The days go by. Every night when the sun goes down, just another lonely boy in town, and she's out running around. She wasn't just another woman, still I couldn't keep from coming on. It's been so long. Oh, and it's a hollow feeling when it comes down
to dealing with friends. It never ends. Taken out a shot of courage. Wonder why the night was never calm. Just getting old. It's another tequila sunrise. This old world still looks the same. Another friend. Okay, agor kata ornusi mo dito headphone ta biglang may sa tagun unay. Madi mo manggagan. Et samat ten. Ay, nakapoy. Nakapoy. Medyo marigatan kami nga kumansyon. Wan. Arod ka ba? Agor kata ilisim. Ayan, met data sunan. Okay, thank you very much, Jordan. Ayan, Michael Jordan. Nabasa gayam da kita nga pangablaot at tayan. Kat It's another ay. Galpas sa gayam. pulong amin rusla nga na po. Kasagbay ni tela stress iti malam kat medyo nasakit iti na kami ngam nadanon manan itinte panagsisina ka aruba. Ket sawi ko maore pagbasit lapay ka man ti background kasi nakalidliday to nito panagpakada ta. Parta ka may kamti background ulitek tagpakada kanya da. Sige. Parta ka mo. Ay, apo, ay, nagbundog ka nga ubing. Aguray ka ba ta? Ay, parta ka mo. Ay, apo. Awanon na iti oras sa nga pulong nga minut sa po. Tangar na. Okay, natanong man ang tintay pa nagsisina ka. Bakit? Sabi ko mauray no, pagpasilaang. Uray no, dati. Pasila, Pagpating. Kaya napaisam na kayo. Napapalse na kayo? Oh, kaya nga rin tayo dito mano yung John Serialas. John Serialos? Seriales. Yan ka na kanyang John Mark Pastor? Wah, kakunami. Agis iso ka, tapno pumudaw ka. Kat ada kami tumanan na po next week, the same time, 12 o'clock up To 3 p.m. Dito lang po Sweet Radio Santiago City. Kat mananting ka panangawis kita kayo. Iti maangay apo nga show. May benefit show into February 11 sa Jaya. Sabado. Angelina Vizcara Senior Cultural Center Ramon, Isabela para iti programa mga samiweng ti biag kanayat, and this is being brought to you by BEC of San Sebastian together with the Barangay Council nga napupa mo ng headphone kon. Ayan, kat sabi ko maapo dagiti nayat nga tumulong kat gumatang nandi basit lang yan iti nababati nga ticket na limited laang mat apo ti mabalinta nga ilako. Niya mga talas pista na pekasta. Uwan, agor ka takiki. Pornosa na madilat ta. Pita ka, Sa bali pa nang pita ka dayta. Nagmayat ket din dayta na ilangana. Nagabot nagpisi dayta tengana. Tapita kam napasa. Dahil tingar natin mauding nga sonata mi apo. Once again, thank you very much for being with us. Mukpay nga tatoy. Yo. Kinakausap lang kita kapag ako'y nangangailangan. Baka may kakilala ka na pwede kong utangan. Kasi alam mo na sa to, it's Tallo ako. Pwede pabigyan ako kahit 6 na numero. Kinakausap lang kita kapag ako'y nangangailangan.
Sana may artista na makating man lamang. Okay lang sa akin kahit na si Joyce Jimenez. Sana ako'y pumogi, pumuti at maging flawless. Kinakausap lang kita kapag nangangailangan. Nung ako'y binasted ng aking nililigawan, problemado po ako at wala kong pangginom. Ang hina ko sa'yo, yan ang hinala ko noon. Kinakausap lang kita kapag ako'y nangangailangan. Nang aking iisip puro pansarili lamang. At kapag may mabigat na problema at seryoso, doon ko lang naaalala ang pangalan mo. Lord, patawad pagkat ako'y nagkasalanan, makasalanang nilalang. Lord, patawad pagkat ako'y makasalanan, makasalanang nilalang. Ako'y nagsisimba kapag gusto ko lang, kapag may bagong damit na ipagyayarap, kapag may bagong bili. Mahal na pabango. O kaya ang ritlo. Ako'y nagsisimba kapag gusto ko lang, pag may jowa akong makakalampungan, kapag may bebot na ang gaganda, kapag merong baklita nakakatawa. Ako'y nagsisimba kapag gusto ko lang, pag andyan ang tropa't nagkayayaan, hahanap ako ng mapagtritripan, pagkatapos ng misa ay aabangan. Lord, patawad pagkat ako'y makasalanan, makasalanang nilalang. Lord, patawad pagkat ako'y makasalanan, makasalanang nilalang. Akala ko dati ay kaya ko nang mabuhay mag-isa. Ang daming trabaho, babae't pera, pag ako'y sagana di kita kilala. Naalala kita nung ako'y nakulong, pero ang bubuyog bulong ng bulong, bag may kamalasan. Ano ito tumatawa nangyari? Ikaw lang nang ikaw aking sinisisi. Sinisolo ko lang ang bigay mong blessing. Kumanta ko dapat ay bayadin. Bakit nga ba sa'yo ay wala akong time? Paano kung ikaw na ang mawalan sa'kin ng time? Lord, patawad. Lord, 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 patawad. Lord, Lord. Sa puso ko'y lagi siya kumakatok, di ko binuksan, di ko pinapasok. Tuktok ng mundong na kanyang inakyat, tingnan ko ba lang ako ay nilagnat. Dapat ako ang ipako sa krus, dapat ako ang siyang nalimos ng awat ng tawad sa ating ama. Ngunit ang sama parang pinadama. Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Puro ako salita at dada. Sabi ay ako ay naatat, pero kahit kailan nagpapalama, nagduda ako sa kakayahan mo. Di ako nararapat sa iyo, masyado ako mapagmalaki, pero kahit kailan di ka nagigante. Lord, patawad. Pagkat ako'y makasalanan, kasalanan nila. Lord, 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 patawad. Okay, thank you very much, Apo. This has been your friend June and John Mark. See you next week.